six tips para dun sa mga tao na nahihirapan magbalik loob sa paglo-low carb. Tip number one is to be active. By being active, pinakamaganda syempre kung tayo ay mag -e exercise Preferably, yung strength training exercises. Pero okay lang din naman yung cardio. Pero kung hindi talaga kayang mag-exercise, kahit maglakad-lakad lang kayo sa labas, 30 minutes to an hour, malaking bagay na yon. Dahil currently, yung mga pagkain na kinakain niyo ay mga high carb meals na ulit. Ibig sabihin, marami na naman kayong sugar sugar sa katawan na kailangang i-burn. Hindi makakatulong kung nanonood lang kayo ng TV sa bahay, kung hindi kayo masyadong kumikilos at wala kayong masyadong physical activity. Kaya para ma-burn yung sugar na kinakain ninyo galing sa kanin, galing sa pasta, or galing dun sa mga high-carb meals na ibinalik nyo na ulit sa inyong diet, increase natin yung daily activities natin. Aside from that, napapansin nyo ba na every time na nakakapag-exercise kayo, sa simula, medyo nakakatamad, pero kapag na tapos niyo yung exercise, magugulat kayo, pataas din ang pataas yung energy nyo and nakakahappy din siya, di ba? Kaya magandang trick din ito. Kasi every time na tayo ay happy, mas malaki rin yung tendency na piliin natin yung mga magagandang decisions para sa sarili natin. Kasi di ba kapag malungkot tayo, kung minsan ang ginagawa natin, naglilin tayo towards comfort food. Kasi itong si comfort food, bibigyan tayo ng quick release ng happiness or dopamine. Pero kung sisimulan natin yung araw araw natin with a good exercise o kaya 30 minutes to an hour na lakad lang sa labas, mas magiging madali rin sa atin na ituloy-tuloy na yung magandang nasimulan natin sa umaga. Kaya kung medyo nadadown kayo dahil sunod-sunod na yung mga araw na kayo ay napapahay carb meals at unti-unti na rin nagsisibalikan yung mga signs and symptoms ng pagkain ninyo ng mga high carb meals na ito. Tulungan natin yung sarili natin na unti-unti na makabalik dun sa healthy lifestyle na yun. through starting your day with an exercise or just being active. Tip number two para dun sa mga tao na nahihirapan magbalik loob sa paglo-low carb is to sleep early. Pero anong connection ng pagtulog ng maaga sa pag low carb? Actually, malaki. Napapansin nyo ba na kapag kayo ay puyat, kapag late yung tulog ninyo, or kahit 8 hours yung sleep ninyo, pero natulog naman kayo ng buong araw, tapos gumising kayo ng gabi, yung baligtad yung tulog ninyo. Pagkagising ninyo, parang kulang pa rin sa tulog, parang masama pa rin sa pakiramdam, parang may kulang pa rin. At every time na hindi maganda yung mood natin, mas nahihirapan tayo na makagawa ng better decisions, lalo na sa ating pagkain. Kaya kung masisimulan natin yung araw natin ng maganda yung tulog, tapos yung paggising pa natin, sasamahan natin ng exercise or kahit konting activities lang, mas magiging madali para sa atin na tulungan yung sarili natin na unti untiin yung pagbabalik kay low carb. Kung minsan kasi kaya lang naman tayo nahihirapan sa pagbabalik sa paglo-low carb dahil masyado tayong nakafocus dun sa mga bawal Awal na pagkain sa paglo-low carb. Pero, hindi naman pala yung mga low-carb meals yung problema natin. Sinimulan lang pala natin yung araw natin ng hindi maganda. Kaya, mas prone ka tuloy ngayon na piliin yung mga comfort food mo, yung mga high-carb meals. Masyado tayong nakafocus dun kay low-carb. Hindi na natin napapansin na meron pa palang iba't ibang aspect sa buhay natin na kailangan natin bigyan ng attention. Kung minsan, konting tweak lang sa pag-ayos ng ating tulog, malaking bagay na yon para ma-manage natin ang ating stress and from there, tuloy tuloy na yung progress. Tip number 3 para sa mga nahihirapan na magbalik loob sa paglo-low carb is to do it slowly. Kung nahihirapan ka na ibalik yung dati mong low carb lifestyle, ibig sabihin, ilang beses ka na rin na nag-attempt na alisin yung mga high carb na mga pagkain sa iyong diet. Kung paulit-ulit mo nang ginawa yung ganong step, yung drastically biglang cold turkey, tatanggalin mo ulit lahat ng mga high carb, sugary food, inflammatory food sa iyong diet, hindi na nga siya naging effective dahil So, ibig sabihin, mas malaki yung chances na mas mahihirapan ka na maging consistent kung ganun ulit yung approach na gagawin mo. Kaya, itry naman natin yung other method. Sige, kain ka pa rin ng mga high-carb meals. Yung mga high-carb meals na nakasanayan mo, pero unti-untiin natin na bawasan yung mga high-carb meals na yan. For example, kung ikaw ay sanay na ulit na kumain ng six times a day dahil merong breakfast, lunch, dinner, tapos mga merienda in between meals plus midnight snack, kahit tanggalin lang natin si midnight snack. Tapos, instead na uminom ka ng 3-in-1 coffee, itransition ulit natin siya, palitan natin ulit ng black coffee. Tapos, kung gusto mo ng matamis, sige lang, pero gamitan mo na lang ng monk fruit. Unahin mong tanggalin sa diet mo yung sugary drinks, especially yung mga soft drinks. Kung hindi pa talaga kaya, kahit yung sugar-free na soft drinks na lang yung ipalit mo dun sa regular na soft drinks na iniinom mo. Alisin na din natin yung mga chichiria, yung mga biskwit, o sige, kain ka pa rin ng kanin, pero tanggalin na natin yung mga kinakain mo na mga pagkain na wala namang sustansya. Yung mga maliliit na steps na ginagawa mo every day, malaking bagay na yon para sa iyong health. Imagine kung every morning umiinom ka ng isang sachet ng 3-in-1 coffee, mga nasa 12 to 25 grams ng carbohydrates or ng sugar na agad yung mababawas kung tatanggalin mo yon at papalitan mo yon ng black coffee. Ang paglulow carb kasi hindi naman naman pabilisan yan. Yes, may mga tao talaga na kaya nila itong gawin agad-agad at kaya nilang maging consistent. Pero, meron din namang mga tao na kagaya mo na hirap nagawin ito ng mabilisan at maging consistent kung ganong approach ang gagawin. Kaya, okay lang din naman kahit slowly lang yung transition na gagawin mo. Ang mahalaga dito, everyday umuusad ka. Slowly nga lang, pero still, malaking tulong na yon para sa iyong health. Tip number four, kung hirap ka talaga na magbalik loob sa paglo-low carb dahil nakasanayan mo na ulit kumain ng mga high carb meals is to fast pero slowly lang din. Kung nahihirapan ka na ibalik yung haba ng fasting na ginagawa mo dati, kahit magsimula ka lang sa 12-hour na fast, tapos habaan mo na lang ng habaan, depende sa haba ng fasting na kaya ng katawan mo. Yung at least 12 hours na fasting per day, malaking tulong na rin yan para sa iyong katawan. Kasi for 12 hours, payapa si insulin, wala kang kinakain, na nakakapagpa-spike sa kanya. Kaya ibig sabihin, nakakapag-rest din yung katawan mo sa insulin or sa sugar spikes. Kung kaya ng mas mahaba, mas okay yon Pero kung hindi pa talaga kaya, wag nang puwersahin yung sarili. Kung gaano lang yung pinakamahabang fast na kaya nyo at the moment, yun na lang muna. Tapos, work your way up na lang sa mga susunod na araw. Tip number five, para dun sa mga tao na napakain ulit ng high carb at ngayon ay nahihirapan na naibalik ang kanilang low carb lifestyle is to drink electrolytes. Kung nakapag low carb na kayo before, for sure, familiar na kayo dito sa electrolyte drink natin. Ito yung homemade drink natin kung saan sa 500 ml to 1 liter ng water, maghahalo tayo ng 1 4 teaspoon ng Himalayan salt or sea salt. mag a din tayo dito ng 1 half teaspoon ng cream of tartar and 1 eighth teaspoon ng Epsom salt. Pinakamaganda na inumin nyo ito during fasting para mas matulungan niya pa kayo na pahabain yung fasting na gagawin ninyo. Kung minsan kasi hindi naman talaga kayo nagugutom, pakiramdam nyo lang gutom kayo. Pero in reality, dehydrated lang pala talaga kayo. At tip number 6 para dun sa mga tao na nahihirapan na magbalik loob sa paglo-low carb is to just enjoy. Ito yung pinakamadaling step pero mahirap gawin. With anything kasi na gagawin ninyo sa inyong buhay, kung hindi nyo siya na-enjoy, -e mahihirapan talaga kayo na gawin siya, nasimulan siya, or maging consistent dito. Kaya, importante sa paglo-low carb na na-enjoy -e mo yung process, na-enjoy -e mo kung paano siya gawin. Baka kasi kaya ka nahirapan na magiging consistent sa paglo-low carb ay dahil pinipilit mo yung sarili mo na maging strict. Eh, yun pala, mas ma-enjoy -e mo yung low carb kung kumakain ka pa minsan-minsan ng mga low-carb treats. Baka naman nahirapan ka na maging consistent sa paglo-low-carb dahil instead na makita mo siya as your friend na tutulong sa'yo para iwasan yung mga sakit. Ang tingin mo kay low-carb yung KJ mong friend na palagi kang hinahadlangan sa pagkain ng mga masasarap na pagkain. Eh pwede namang yung mga paborito mong high-carb na pagkain, gawan mo ng mga low-carb alternatives. Pwede mo namang i-recreate yung mga paborito mong high-carb meal into low -carb carb. Kaya i-assess din natin kung saan tayo nagkamali dati or kung saan tayo nahirapan dati. Para dito sa next chapter mo ng paglo-low carb, mas maging madali na sa iyo at mas ma-enjoy mo na yung process. Yes, pinaka-advisable talaga na naka-clean low carb tayo every day. Pero kung hindi naman talaga kaya at kung hindi ganun yung approach ng low carb na na-enjoy -e mo, okay lang naman kahit i-enjoy mo yung sarili mo sa pagkain ng mga low carb treats. Marami ng mga nabibili na mga low carb alternatives alternative ng mga usual na paborito natin ng mga high carb meals or mga high carb desserts or para mas maganda, para mas ma-enjoy mo pa, matuto ka na mag-bake. Gawin mong fun and interesting si low carb. Tanggalin mo yung mindset towards low carb na medyo KJ siya kasi ang daming mga bawal. Kasi sa totoo lang, ang dami kayong pwedeng kainin sa low carb. Pero maliban dun sa anim na nabanggit ko, mas magiging madali yung pagbabalik loob nyo with low carb kung isusurround nyo yung sarili nyo with people na naglo-low carb din at nae-enjoy yung process or pagkain ng mga low carb meals. Kaya i-invite ko kayo dahil sa darating na October 1, magkikita-kita po ang mga low carb doctors, low carb advocates, low carb coaches, sovin invest Tent para sa National Low Carb Day. Dito sa araw na ito, wala tayong ibang pag-uusapan kung hindi low carb. Mga benefits na naibigay nito sa ating katawan. Makikinig tayo sa mga success stories ng mga tao na napagaling dahil sa pag- Low Carb. Testimonials ng hindi lamang mga pasyente, kung hindi pati mga doktor na nagpo-follow at nagpo-promote ng low carb sa kanilang mga pasyente. Meron din ditong mga cooking demonstration at saka mga konting workout demonstration. Kaya isang masayang event ito sa darating na October 1. Pero para mas ma-inspire pa kayo, mamimigay ako ng 10 tickets. Ang kailangan nyo lang gawin ay i-comment sa ibaba yung low carb story ninyo. Pwedeng kahit anong low carb story pa yan, story ng kung paano kayo napagaling or natulungan ng low carb, kung bakit nahihirapan kayo ngayon na magbalik loob sa paglo low carb or kung bakit kayo nahihirapan na simulan ang paglo low carb. Kahit na anong story pa yan, i-share niyo sa comment sa ibaba. And after niyo ma-share yung comment niyo sa ibaba, i-share niyo ren itong video na ito sa inyong personal account para mas ma-share pa natin ang low carb sa so, mas marami pang mga tao. Dapat naka-public po ha, kasi kapag kayo yung napili namin na winner, titignan namin ang inyong Facebook account and kapag hindi namin siya makikita kasi naka-friends only, mafo forfeit po ang inyong pagkapanalo. Aside from that, dapat i-heart nyo rin itong video na ito and dapat naka-follow din kayo sa aking page. Yun lang naman yung mga mechanics sa Friday next week natin pipiliin yung 10 mananalo ng free tickets excited na ako na mabasa yung mga low-carb stories niyo. Pero mas excited ako na makita kayo in person sa October 1. Kaya comment na kayo sa ibaba, like, share, tapos follow din kayo sa page para makasali kayo dun sa pag-giveaway namin na free tickets sa so darating na low-carb day. Hanggang dito na lang po muna. Thank you so much for watching and have a good day. Bye!